guys! Good afternoon! Kung may maririnig kayo na tunog, ano yon, washing machine, dryer, or yung electric fan. So, nandun lang yung pinaano ko lang yung electric para hindi lilipad yung buho ko. Kaya yun, magsisimula na tayo. Mag-haul ako ng back to school supplies. Ano ba yan? Sisira natin yung dryer namin. Tapos, hindi galing po ito sa Blumentritt kasi pag bultuhan yung bili mo, pag maramihan yung bili mo, makakamura ka, makakatipid ka. Kaya, yun, binili namin to para sa mga pamangkin namin sa probinsya. Padala pa namin to. Kaya, i-haul ko. So, let's begin. May papakita lang akong isang item na galing sa Quiapo. Shoes, sapatos, rubber shoes. Ang gaan nito, ano siya, tag 250 or 300. 300 pero pwede dalawa 500. Kaya yun. School shoes, tapos meron tayong ililink ko lang yung price lahat guys kasi di ko na alam, wala sa akin yung resibo. Tapos yung price na lang nito lahat. Ito ay advanced band paper substance. Ang dami siguro ito. Hindi ko alam kung ilan ito lahat pero tingnan ko. Pero basta ang dami ito guys. Bulto pwede sa bultuhan guys. 8 and a half by 13. Yun yung ito yan o. Marami mo ito. Kaya ito siya guys, band paper lang ito lahat. Yan. Ang kapal nito guys. Marami na ito. Yan. Yan. Number 1. Band paper. Pangalawa, merong ano dito, map. Isya map. Basta map siya. Hindi ko na. Tapos, pangatlo, yung white, blue. Ilan ko lahat? 12 bottles? Yan siya. White, blue. 12 bottles. 40 grams. Ano? Lagi nagagamit ito sa probinsya. Yan, tingnan mo ako. Isa natin yung isa. Marker, ilan to lahat? 12 pieces din. Marker, 12 pieces. Ito, sinama ko na yung ilang lahat. Ball pen, 25 pieces. Ayun. Yan siya guys. Hindi makita. Ito. 25 pieces. Ano siya? Panda. Ito, 25 panda. Meron na siyang inahalo-halo ko na dito yung ano, halo-halo daw. Meron na siyang mga ball pen. Sinama ko na lahat kasi inayos ko na yung para kanino ito, para di sila mag-away-away kasi alam niyo daw sa atin. Kahit kung di mo ibahin i-separate yung kung para kanino to yung sisipat yung lagayan, mag-aaway-away. Ito may mga sharpener, lapis, ballpen, marami na yan. Tapos meron pa itong bala ng stapler. Meron pang mga random sa ano, yung masabit ng bag, mga Korean. Tapos meron tayong suklay. Tapos meron ganda. Tapos meron tayong ano ba yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6 yan, 7
One half. One half composition. Composition na itong book pa ito. Violet. Ang ganda ng kulay. Pero di lang ba yung favorite color ko? Tapos, Iwa ko lang kasi ko lang bilang. Ililin ko na lang yung, ililin ko video kung anong nabili ko tsaka. Di ko na, lahatin ko lang yung price, hindi ko na ano price isa. Meron tayong one half thing, half lengthwise, 50 leaves. Yan. Dami yan, guys. Oh my God. Sana mag-aaral sila ng mabuti. Kasi marami na silang papel. Marami na silang mga gamit. kapatid ko yung guys. Grabe ang dami ko guys, meron silang intermediate pad. 80 leaves. 80 leaves kada isang pads. Little leaves daw siya guys, pero ang dami ako to. Ilang ano to? One. 80 leaves to siya, isa. Tapos, lima to siya, kinuha na yung isa. Binigay ko sa pamangkin. Dalawa. 80 leaves, 80 leaves. Tatlo. Apat. Ang kapal yun, no? 80 leaves yun. Dami yan. Sana mag-aaral lang mabuti. Mga pamangkin talaga. Tapos, meron tayong 1/4. Please pad, 80 leaves din. Tapos, meron tayong spring notebook. Isa lang. Meron tayong mga Big notebook, dalang ko lang para sa high school. Hindi siya spring, ang ganda na. Hindi ko na, ano guys, sa isa. Meron. Malaki siya. ano siya? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ito, walo siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 siya guys. Lalaki niya. Iba-ibang kulay. Hindi ko na i-ano kasi. Merong red, merong yellow. Ano ba ito? Merong green. Merong orange. Merong red na naman. Kaya same. Ito. Alam, kabila na yun. Meron tayong Roller. Maganda siya kasi flexible ang tawag ito. Hindi siya nababali kasi pasaway itong mga bata ngayon binabali na yung mga gamit. Tapos yun na siya lahat. Yan na siya. Tapos pangalawang bag. Ilang minutes ba ito? Sa pangalawang bag na tayo guys. Yan siya. Ang bigat guys. Iskura muna saan si Rudy. Pangalawang bag. Meron tayong Manila paper. Ano ito? Manila paper guys. Ang dami kasi kailangan sa probinsya. kailangan, pag high school ka, Manila paper tayo pag may report. Lagi nag-report. Reporting. Ang tagal. Tapos meron tayong lutong banyaga. Aklat. Mga bugtong. Mga pala. Kakulitan, Pinoy jokes. Hihihihi. Ngayon, wala tayong isang joke. Flashlight. Isang gabi nag-uusap ang dalawang lasing. Tiban. Pare, tumulay ka nga sa sinag ng flashlight. Isko. Ayoko nga. Ikong pinatay mo, hindi nahulog ako. Bila. Ayaw patalo. Air Force, no guts, no glory. Marines, no retreat, no surrender. Army, no pain, no gain. Nax, ayaw patalo ang security guard. Security guard, no ID, no entry. Ano ko natawa? Yung tayong ballpen, lapis, sharpener. Yan. Meron tayong drawing book. Kailangan to sa daycare or kinder or anong tawag yan? Elementary. Meron tayong dalawang crayons. 16 non-toxic daw. Meron tayong aklat, abakada. Meron tayong spelling booklet. Kailangan yan ngayon sa elementary. Tsaka meron na namang papel. Para grade 1 pala. Grade 1. Yan. Tapos roller. Dalawang roller.
Meron pala tong eraser. Eraser. Sharpener. Tapos sa isa naman, parang marami-rami ito. Minutes na. Minutes. Balik ko muna guys kasi mamaya na. Hindi ko na alam kanino na itong iba. Tapos, meron na naman tayong ito yung lagayan sa pencil sharpener. Tapos, iniba-iba ko na. Inayos ko na kasi. Yung ballpen. Tapos, mga sharpener dyan. Yan. Tapos, meron ng crayons. More crayons. More crayons. Marami kasing pamangkin, guys. More, ayun. Sana ba yun? More crayons. Ito yung kanina, baka sabihin nyo, inudit ko. Ito yung kanina eh. Ayan. Ito yung kanina, 2 crayons. Tapos ngayon, 4. Crayons pa more. Tapos, meron tayong, ano na naman, apaklat, abakada. Pencil, Mongol 1. Mongol 1? Mongol 2 pala. Mongol 2. Tapos, meron tayong mga spelling booklet. Thank you for watching, guys. Please subscribe. Don't forget to comment and like below. Bye! I hope you enjoy my video.